pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Gina Gladislav A. Abad. Sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Pura, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan lahat ng mga likha, may buhay at mga materyal na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga ng mga relics at artifacts. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click lamang ang like button na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso, at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay matutong pahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay man o material na bagay gaya ng relics at artifacts. Handa na ba kayo? Kung gayon, halina't simulan na natin. Tignang mabuti ang mga larawan. Ano kaya ang konseptong nais nitong ipakita sa atin? Magaling mga bata! Ang mga larawan ay nagpapakita ng mayamang kultura na mayroon tayong mga Pinoy na matatagpuan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang mayamang kulturang ito na pamana pa sa atin ng ating mga ninuno ay makikita gamit ng mga tao, kaugalian at paraan ng kanilang pamumuhay. Upang preserba ang ganitong klaseng pamana, ang mga ito ay binibigyang halaga. Sa ating aralin sa araw ito, malalaman natin kung una, ano nga ba ang mga pamana sa atin ng ating nakaraan? Ano ang tinatawag nating relics at artifacts? Ikatlo, bakit ito mahalaga sa atin? At ika-4, paano natin papahalagahan at iingatan ang mga ito? Para mas lubos na maunawaan ang ating aralin ngayong araw, sisimulan natin ito sa pamamagitan ng isang tulang aking likha. Halina't sabayan ninyo ako sa aking pagbabasa. Pakinggan
at unawain ding mabuti upang masagot ang mga katanungan tungkol dito. Ang pamagat ng ating tula ay mana. Makukulay na kultura ang sa ating nananahan mula sa tao, pagkain, kasuotan, at kagamitan. Ito ay mahahalagang bahagi ng ating kasaysayan na dapat ay pinapahalagahan. Paraan ng pamumuhay noong unang kapanahunan ng ating mga ninuno ay natutuklasan sa pamamagitan ng kanilang mga kagamitan sa mga kwento at aral. Ito'y tiyak na mayroon tayo tutunan. Mula sa iba't ibang panig ng ating bansa at relics ay makikita. Hindi tinatapon at sinisita. Bagkus ito ay itinatago at iniingatang sadya. Mula sa mga konseptong ating natutuklasan, sa mga artifacts at relics na ating natatagpuan, tayo'y nakabubuo ng bagong kaalaman upang magamit natin at mapaghusay ang ating kasalukuyan. Ang pamana ng kahapon ay yaman natin ngayon, kaya't ingatan, alagaan para sa pagdaan ng panahon, manatili sa puso at isip ng ating nasyon at maipasa pa sa susunod na henerasyon. Nagustuhan niyo ba ang ating tula, mga anak? Mabuti naman kung gayon, para alamin kung nauunawaan ba ninyo ng mabuti ang ating tula. Ako ay magtatanong sa inyo. I-type lamang ang inyong sagot. Para sa unang katanungan, tungkol saan ang ating tulang binasa? Tama! Ito ay tungkol sa mga pamana ng ating kasaysayan. Artifacts at relics mula sa nakaraan. Para naman ating ikalawang katanungan, bakit mahalaga na pahalagahan at ingatan natin nitong ito? Magaling mga bata, sapagkat ang mga ito ay bahagi ng ating kasaysayan na makatutulong sa atin bilang gabay sa ating kinabukasan. Ang mga konsepto, aral, at kwento ng mga ito ay makatutulong sa atin upang mas mapagbuti pa natin ang ating pagkatao, gayon din ang ating mundo. Para naman sa ikatlong katanungan, ano daw ang dapat natin gawin sa mga relics at artifacts na nagmula sa sinaunang panahon? Tama, mga anak. Dapat lamang na ito ay pahalagahan, ipreserba at ilagay sa lugar na hindi masisira o mawawala upang sa pagdaan ng panahon ay mayroon pa silang maabutan na bakas ng mundo. Nabanggit natin ang salitang relics at artifacts sa ating tula. Ano nga ba ang relic artifacts? Ang relics ay karaniwang pisikal na labi o gamit ng isang santo o pinarangalang tao na pinapanatili para magsilbing matagal na alaala. Kadalasan, ito ay ginagamit sa iba't ibang relihiyong Katoliko, Islam, Budismo, at iba pang relihiyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Relic of the True Cross na matatagpuan sa Most Essential Tarlac, Relic of Jose Maria Escriva na matatagpuan naman sa HENYO Tarlac, Relics of Augustine and St. Nicholas of Tolentino na matatagpuan naman sa Ilocos Norte. Mayroon ding relics ang mga Muslim gaya ng Muhammad's footprint na matatagpuan naman sa Istanbul, Turkey. Gayon din ang Muhammad's beard na nasa kaparehong bansa matatagpuan. Ito ay ilan lamang sa mga bawa ng mga relics, artifacts.
Ito ay mga bagay na likha ng mga tao mula sa sinaunang panahon na nagpapakita ng kanilang kultura at paraan ng kanilang pamumuhay sa panahong iyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Ifugao spoon, paineta, bulul, manuscript, Philippines, Spain, 1867 gold 1 peso coin, manunggol jar, tapayan, at vessel in the form of a canary, ang tinaguriang Surigao treasure. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga artifacts na mayroon tayo. Kung gusto niyo naman na makakita ng iba pang artifacts dito sa ating siya, maaari kayong dumayo sa Ninoy Aquino Museum na matatagpuan sa Luis Tarlac City at Museo de Tarlac. Paano naman natin papahalagahan at iingatan ang mga relics at artifacts na mayroon tayo? Mayroon ba kayong ideya, mga anak, kung ano ang pwede natin gawin? Una, kung kayo ay may nakitang mga pamanang kagamitan sa inyong tahanan, tapon o sirain, alamin muna ninyo ang kahalagahan nito sa inyong angkan. Magtanong sa inyong mga lolo at lola, tito at tita, nanay at tatay. Para naman sa ikalawang, ilagay sa isang museo o isang lugar na hindi masisira o wasak upang ang mga ito ay maipreserba. Ikatlo, galang natin ang mga ito gaya ng mga relic mula sa iba't ibang relihiyon. Iba-iba man ang ating pinaniniwalaan, naway mangibabaw pa din ang respect nila natin sa bawat isa. Ikaapat, imulat natin ang ating sarili tungkol sa mga na hatid nito sa atin. At ikalima, ipalaganap natin ang kwento ng kasaysayan sa pamamagitan ng mga relics at artifacts. Ito ay isa sa maaari nating batayan para sa pagpapabuti ng ating kinabukasan at ng pamayanan sa pangkalahatan. Ang sabi nga ng isang tanyag na Filipino historian na si Ambet Ocampo, "This is what makes history exciting, that we can always find something new in what is old." Ang mga relics at artifacts ay mahahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Ang mga ito ay maaaring maging batayan natin sa pagkakaroon ng mas maunlad na kinabukasan. Ang mga konsepto at kwento mula sa mga ito ay magsisilbing nating gabay upang mas lumawak ang ating pangunawa at pananaw sa buhay at kapaligiran. Makatulong din ito upang tayo ay makabuo ng panibagong kaalaman mula sa ating nakaraan. Lagi lamang natatandaan na ito ay pakaingatan at pahalagahan sapagkat ito ay pinagkuloob sa atin ng may kapal. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi. Sa ating ngayong araw, higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap. Ngayon, aalamin natin kung kayo ay may natutunan na ito sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o itype ang tama kung ang pangungusap ay nagsasahayag tungkol sa pagpapahalaga ng may buhay at material na buhay sa pamamagitan ng relics o artifacts, at isulat naman ang mali kung hindi.
Para sa unang pahayag, nakita mong nilalaro ng nakababata mong kapatid ang isang porselanang plato. Naalala mo ang kwento ng iyong lola tungkol dito. Ito ay ipinamana pa sa kanya ng kanyang ninuno. Kaya sinabi mo sa iyong kapatid na mahalaga ito at kailangan mo nang ibalik sa. Uulitin ko muli mga anak, nakita mong nilalaro ng nakababata mong kapatid ang isang porselanang plato. Naalala mo ang kwento ng iyong lola tungkol dito. Ito ay pamana pa sa kanya ng kanyang mga ninuno. Kaya iyong kapatid na mahalaga ito at kailangan mo nang ibalik sa lalagyan. Ang kasagutan ay tama. Ang ganitong mga bagay o kagamitan, kagaya ng porselanang plato, ay maaari nating itabi o ilagay sa isang lalagyan na hindi masisira. Para naman sa ating ikalawang pahayag, may tapayan o banga sa inyong bahay na matagal nang ginagamit ng iyong lolo at lola. Sa tingin mo, ito ay luma na. Kaya naman, ito ay iyong pinaglaruan at iyong nasira. Upang hindi nila makita, itatago mo na lamang ito sa lugar na hindi nila alam at sasabihin mo na lang na ito ay nawala o ninakaw. May tapayan o banga sa bahay na matagal nang ginagamit ng inyong lolo't lola. Sa tingin mo, ito luma na. Kaya naman, ito ay iyong pinaglaruan at iyong nasira. Upang hindi nila ito makita, itatag mo na lamang ito sa lugar na hindi alam at sasabihin mo na lamang na ito nakaw. Magaling mga bata, mali ang kasagutan pato sapagkat ang mga gamit na matagal na gaya ng tapayan ay dapat na iniingatan lalo na't kung ito ay nagagamit pa. Para naman sa ating ikatlong pahayag, nakikwento siya na isang Katoliko tungkol sa mga simbahang kanilang napuntahan at tungkol sa mga red na kanilang nakita. Nakikinig lamang si Abdullah sa kanyang kaklase na si Chacha. Kahit siya ay isang Muslim at iba sila ng relihiyon. Nagkikwento si Chacha na isang Katoliko tungkol sa mga simbahang kanilang napuntahan at tungkol sa mga relic na kanilang nakita. Nakikinig lamang si Abdullah sa kanyang kaklase na si Chacha kahit siya ay isang Muslim at magkaiba sila. Ano ang inyong sagot mga anak? Ang kasagutan ay tama. Ito ay nagpapakita ng respeto at paniniwala ng iba. Sa ika-4 na pahayag. Nakakita ka ng isang lumang paine. Tingin mo, ito ay sira-sira na. Ngunit, ito ay inabi mo pa din sapagkat ito ay mula pa sa iyong lola na namayapa na. Ito rin ay mahalaga sa iyong nanay sapagkat ito ay pamana sa kanya. Nakakita ka ng isang lumang paineta. Ito ay sira-sira na. Ngunit ito ay itinabi mo pa sapagkat ito ay mula pa sa iyong lola na namayapan. Ito rin ay mahalaga sa iyong nanay sapagkat ito pamana sa kanya. Ano ang inyong kasagutan, mga anak? Magaling! Ang tamang kasagutan ay tama. Para naman sa ika-5 bilang, nagkaroon kayo ng talakayan tungkol sa mga lumang gamit mula sa nakaraan. Ipinapaliwanag ng iyong buhay ng mga ito sa atin. Ngunit, hindi ka inig.
sapagkat ito ay mga luma ng gamit at sa tingin mo ay hindi na ito makakaapekto sa iyong pamumuhay sa ngayon. Nagkaroon kayo ng talakayan tungkol sa mga lumang gamit mula sa nakaraan. Ipinapaliwanag ng iyong guro ang kahalagahan ng mga ito sa atin. Ngunit, hindi ka interesadong makinig sapagkat ito ay mga luma at sa tingin mo ay hindi na ito makakaapekto sa iyong pamumuhay sa ngayon. Ano ang inyong kasagutan, mga Ito ay mali sapagkat ang mga relics at facts na ito ay tumutulong sa ating pagtuklas sa ating nakaraan o sa ating kinabukasan. Mabuti naman at alam ninyo ang wastong kasagutan. Mahuhusay kayong lahat. Mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuti. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buo at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagin upang kayo ay matulungan o maantanan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo sa mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro, sa edukasyon, sa pagpapakatao, sa apat na baitang sa taong panuroang ito, 2021-2022, at papasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya at kasamahan sa trabaho, ang number 1 fan at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginaislove A. Abad. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura na nagpapaalala sa inyo na piliing maging tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24
hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo
can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distractions so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebooks, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Together, let's discover the effects of the sun's heat and light to living things. Let me remind you of our learning objectives for this week. Describe the beneficial and harmful effects of the sun's heat and light on living things. Identify safety precautions on the effects of the sun's heat and light, and appreciate the importance of sun's heat and light on living things. In our last science episodes, we already started discussing the effects of the sun's heat and light. Let us always remember, the sun is the main source of heat and light. That's why it has great impact on the kind of activities we usually do every day. It is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects on us. So, we must be extra careful in everything we do. And now, let us answer an activity. Let me read the direction. Write good if the statement shows beneficial effects of the sun and bad if it is not. Write your answers in your science notebook. Again, write good if the statement shows beneficial effects of the sun and bad if it is not. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type your answers in the comment section. You would be given 3 seconds to answer each number. So, are you ready? Let us have the first one. Number 1, drying of fishes and crabs. Again, drying of fishes and crabs. Is it good or bad? The correct answer is good. Drying of fishes and crabs with the use of sunlight help fishermen and farmers with their livelihood. Next we have number 2. Looking directly at the sun. Again, looking directly at the sun. Is it good or bad? What is the answer, kids? It is bad. Prolonged exposure to UV or high intensities of UV damages the tissues of eyes and can cause a burning of the eye surface called snow blindness or photokeratitis. The effects usually disappear within a couple of days but may lead to further complications later in life. And number 3, washing and drying of clothes. Again, washing and drying of clothes. Is it good or bad? It is good. We do the laundry. We usually depend on the sun in drying our clothes. Number 4, using umbrella on hot sunny day. Using umbrella on a hot sunny day. Good or bad? The answer is good.
Using umbrella on a hot sunny day helps protect our skin from the scorching heat of the sun. Number 5, going to the beach without applying sunblock lotion. Again, going to the beach without applying sunblock lotion. Good or bad? It is bad. There's such a short-term and long-term skin damage. So every time you expose yourself to the sun, apply sunblock first. Then we have number 6. Wearing long sleeves and trousers when working in the farm. Wearing long sleeves and trousers when working in the farm. Good or bad? It is good. Wearing long sleeves and trousers when working in the farm is good for the skin to avoid direct exposure to sun's heat and light. 7. Wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot. Again, wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot. Good or bad? It is good. Wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot helps us not to damage our eyes. Number 8. Staying under the sun the whole day. Staying under the sun the whole day. Good or bad? It is bad. We should not stay under the sun the whole day, for it is bad for our health. Number 9. Playing under the sun at noontime. Playing under the sun at noontime. Good or bad? The correct answer is bad. Children like you should not play under the sun at noontime. And for number 10, drinking 8 to 10 or more glasses of water. Drinking 8 to 10 or more glasses of water. Is it good or bad? The correct answer is good. We should always keep ourselves hydrated to make our bodies healthy and strong. How many correct answers did you get? Oh, very good. Surely, this is a great start to continue our lesson for today. And to start, let us answer activity on page 15 of your module. Let me read the direction. Choose the word that will best fit the statement. Write your answer in your science notebooks. You are given 3 seconds to answer every item. Are you ready? Let's begin. Let us have number 1. I'm an athlete. I eat ice cream, drink plenty of water when it's hot. Again, I'm an athlete. I eat ice cream, drink plenty of water when it's hot. What is the answer? It is drinking plenty of water. I'm an athlete. I drink plenty of water when it's hot. It's not only athletes that should drink plenty of water, but all of us. Number 2. I'm a surfer. I wear mask, sunglasses when I go to the beach. I'm a surfer. I wear mask, sunglasses when I go to the beach. What is your answer? It is sunglasses. I'm a surfer. I wear sunglasses when I go to the beach. To protect eyes from too much exposure to sunlight, sunglasses should be worn. Number 3. I'm a student. I wear stylish, comfortable clothes, especially during hot weather. Again, I'm a student. I wear stylish, comfortable clothes, especially during hot weather. What is the answer? It is comfortable. I'm a student. I wear comfortable clothes, especially during hot weather.
Wearing comfortable clothes is one way of making your body relax. Number 4, I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. Do whatever they like. Again, I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. Do whatever they like. The answer is not to stay under the sun for too long. I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. I remember when I was a kid, my parents would always tell me not to stay under the sun for too long. For staying under the sun for too long is not good for our health. Let us have the last one, which is number 5. I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. Again, I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. What is your answer? It is teach. I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. As a teacher, teaching young kids like you is my work. I make sure that you learn to make the right decisions. From the activity that you have done, what can you do to prevent the harmful effects of the sun's heat? Whether you live in the spot that's currently a winter wonderland or a city with constantly sunny skies, one thing is clear. When the sun is shining, you want to get outside and enjoy the sun. As mentioned, sun's heat and light are much needed to continue life on Earth. But in some instances, it could also be good or bad. There are beneficial effects of ultraviolet rays of the sun. Number 1, ultraviolet rays helps in some skin conditions. Number 2, sunlight improves our moods through the pineal gland in the brain, causing it to produce chemicals known as tryptamines, which improves our moods. Number 3, it helps some animals' vision. Number 4, it aids on the navigation of some insects. And number 5, it is useful for disinfection and sterilization. There are also harmful effects of UV rays of the sun. Number 1, it causes sunburn and skin cancer. 2, visual impairment. 3, heat stroke. 4, plants wilt and dry out. 5, soil will become very dry and may crack, causing plants to die, making farming impossible. 6, exposure to extreme heat can cause animals to become ill and eventually die. 7, too much exposure to UV can harm the immune system. And 8, premature aging. Now, let us do another activity on page 8 of your module. The title of the activity is, Am I Protected? For the direction, identify what safety precautions are being described in the following images. Use your science notebook as your answer sheet. Again, identify what safety precautions are being described in the following images. Use your science notebook as your answer sheet. For every number, there will be a corresponding 5 seconds for you to answer. So, let us have picture number 1. Look at picture number 1 and what safety precautions are being described in the image. Your 5-second timer starts now. Moving on to picture number 2. What safety precautions are being described in the image? Your 5-second timer starts now. For the next number, we have number 3. What safety precautions are being described in the image? Your 5-second timer starts now.
Now, let us discuss the activity. For picture number 1, it's a picture of a woman putting lotion or sunblock. Using sunblock lotion, wide-brimmed hat, and sunglasses will protect us during outing in beaches or even anywhere we go. For picture number 2, a working man under the sun. When working in the field, we should wear wide-brimmed hat, long sleeves, and trousers. And for picture number 3, an individual using umbrella. Use umbrella whenever you're going out during sunny days. From that activity, can you enumerate things that we can do to prevent the harmful effects of the sun? Okay. While we are 100% in support of daily doses of fresh air and sunshine, sun exposure is one of those areas in which too much of a good thing can be dangerous. Here are some things that we can do to prevent further damage from the sun. Number 1, wear a cap or wide-brimmed hat during sunny days. Number 2, carry along an umbrella to protect you from the intense heat of the sun. Number 3, wear sunglasses when playing on the beach while the sun is too hot. Number 4, when you go swimming, apply sunscreen or lotion to protect your skin from sunburn. 5, wear clothing that protects the skin on your hands and feet when working under the heat of the sun. And 6, seek shade and avoid direct sunlight during peak hours. Now, let's get focused on sunburn. The risks of getting too much sun are as clear as the day. The sun's ultraviolet rays not only damage skin cells and cause sunburns. Sunburns readily advertise that we've had fun in the sun and perhaps have been a bit careless. But what exactly goes on in our cells to produce the painful red inflammation has not been clear. When it comes to sun safety, sunscreen is one of the most important lines of defense. But the labeling on sunscreen bottles has changed in recent years. So, it's important to make sure your sunscreen knowledge is up to date before slathering your skin with lotion. For example, grabbing the first bottle you find in your cabinet may not provide the best protection, as sunscreens do expire, and the language on the labels does matter. So make sure you know what to look for to ensure your stay safety in the sun. Sunscreens are usually made up of mixed chemicals, and no sunscreen can block 100% of UV rays. Sunscreens, which can be sprays, lotions, gels, or waxes, are usually made up of mixed chemicals. Inorganic chemicals in sunscreen can protect or can reflect or scatter the light away from the skin, and organic ones can absorb UV rays so that our skin doesn't. The SPF on sunscreen bottles stand for Sun Protection Factor and refers to how well the sunscreen protects against one type of UV radiation called UVB. UVB rays can cause sunburn and several types of skin cancer. Although sunscreen is essential for blocking the sun's harmful rays, it's not the only way to boost your protection. Your clothes and sunglasses can also help keep you safe from the sun. And simple steps like avoiding the sun during the middle of the day are beneficial as well. When it comes to the sun, it can be difficult to balance the good and the bad, but there are health benefits associated with the sun's rays. Indeed, completely avoiding the sun at all costs can be harmful. Sunlight is the best source of vitamin D, and it's difficult to get enough of this vitamin through food sources alone. Vitamin D is produced when UV rays hit the skin, causing a chemical reaction. Of course, the sun isn't the only health hazard that presents itself on hot days outdoors. Rising temperatures put people at risk of heat-related illnesses,
which include heat exhaustion and deadly heat stroke. Staying cool and hydrated is essential for protecting yourself against the dangers of heat. And to wrap up for our today's lesson, let us always remember the sun is the main source of heat and light. That's why it has great impact on the kind of activities we usually do every day. This is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects. So, we must always be extra careful in everything we do. In being extra careful, we have to follow some measures like wearing of cap, using umbrella, wearing sunglasses, applying sunscreen, wearing comfortable clothes, and seek shade and avoid direct sunlight during peak hours. To check on what you have learned, let us do this activity on page 14 of your module. For the direction, read each question carefully. Choose the letter of the correct answer. Do it in your science notebook. Ready? Let's have number 1. Why do farmers use their wide-brimmed hats when they are working in the farm? A. To protect them from strong winds. B. To protect them from head injuries. C. To protect their head from insect bites. And D. To protect them from the intense heat and light of the sun. Again, why do farmers use their wide-brimmed hats when they are working in the farm? A. To protect them from strong winds. B. To protect them from head injuries. C. To protect their head from insect bites. And D. To protect them from intense heat and light of the sun. Number 2. Monette forgot to bring her plants outside for a week. What would likely happen to the plants? A. The plants grew robustly. B. The plants have bigger roots. C. The plants have bigger stems. And D. The plants have yellowish leaves. Again, Monette forgot to bring her plants outside for a week. What would likely happen to the plants? A. The plants grew robustly. B. The plants have bigger roots. C. The plants have bigger stems. And D. The plants have yellowish leaves. Number 3. One Saturday, you went swimming with your friend in the nearby river. You noticed that your skin was turning reddish. What was the harmful effect of the sun's heat on your skin? A. Boil. B. Cancer. C. Insect bite. D. Sunburn. One Saturday, you went swimming with your friend in the nearby river. You noticed that your skin was turning reddish. What was the harmful effect of the sun's heat on your skin? A. Boil. B. Cancer. C. Insect bite. D. Sunburn. And number 4, what would happen if your eyes were exposed to the sun's glare? A. Eyes will bulge. B. Eyes will get clear vision. C. Vision will be impaired. And D. Eyes will become cross-eyed. And number 5, in what ways is the sun's heat beneficial to humans? A. Mother can dry her laundry. B. Farmers can harvest and dry their crops. C. Fishermen can dry and preserve their fishes. And D. All of the above. Are you done? Let us check your answers. For number 1, it's letter D, to protect them from intense heat and light of the sun. Number 2, it's again letter D. Number 3, it's letter D. Number 4, letter C. And 5, letter D. Did you get a perfect score? Good job and congratulations on accomplishing the assessment. For your homework, please do what I have learned on page 13 of your module. It's all about using the words in the box, making a meaningful sentences that will show what you have learned in this lesson. Do it in your science notebook. So, that concludes our broadcast for today. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. See you again next school year for another fun learning experience in Science 4. For in science, always follow your imagination where it allows you to go. I am Teacher Gwyneth A. Paymo.
your teacher, broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. Thank you so much. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanita ng probinsya ng Tarlac ang Pride Month kamakailan kung saan nagkaroon ng pagandahan ng mga costume o outfit. Alinsunod ito sa inisyatiba ni Governor Susan Yap upang hikayati ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community na ipakita ang kanilang mga artistic side. Sa lahat po ng ating mga minamahal na miyembro ng LGBTQIA+++, malugod po ang aking pagbati ng isang makahulugang pagdiriwang ng ating Pride Month. Ibinida ng mga LGBTQIA+ community ang mga makukulay na kasuotan na inspired sa kanilang mga iniidolo. Masayang nagpasalamat naman ng 21 anyos na si John Avenido kay Governor Susan Yap sa pagkilala sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Kay Gov, sobrang thank you po kasi pinag-isa-isa niyo po kami lahat ng mga LGBT community dito sa Tarlac. Nagbigay din ito ng mensahe sa mga batang parte ng LGBTQIA+ community. Sa mga batang LGBT na nanonood, lahat ng nangyayari ngayon, matuto kayo, makinig kayo, para sa susunod na henerasyon hindi na kayo mag-suffer gaya ng mga nauna sa atin. Happy Pride Month! Ang aktibidad na ito ay ginunita bilang suporta at pagkilala sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa probinsya ng Tarlac na sumasalamin sa kalayaan, pagkakapantay-pantay at mapanghamong kultura ng lipunan. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Razel Espirito, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, amazing grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac.
You can also watch us live on Converge Cable TV, Channel 100. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero uno, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, June 29, 2022. We are now on the 8th week and lesson 14 for 4th quarter. Are you ready to learn a new lesson today? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about Lesson 14, Explaining the Outcomes in an Experiment. The next 25 minutes is a brief of series of activities and examples which will help you learn, understand, and will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Are you ready now to be with me on the process of explaining the outcomes in an experiment? Okay, then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your learning activity sheets or LAS, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Last lesson was discussed by teacher Shiraril, right? What was our previous lesson? Absolutely correct. Expressing the outcome in a simple experiment. In the previous lesson, we learned how to record and express the outcome of simple probability using the formula number of success over total number of trials. Let us have a quick review. Analyze the situation below and use the data to answer the questions that follow. 10 seconds will be given to you after the problem was presented. Ready? Let's start. Ralph, Andre, and David agreed on a betting game in basketball. Each of them will be given a chance to shoot the ball for 30 times. The more balls shoots into the ring will have free snacks. The graph below shows for number 1 question, who won the game and by how many points? Number 2, express the results using the formula. A. Probability of Andre. B. Probability of David. C. Probability of Ralph. Did you still remember the formula? Excellent! It is probability is equal to number of successes over number of trials. Okay, you may now start to answer and 10 seconds starts now. Let us check your answer. For number 1 question, who won the game and by how many points? The correct answer is David won the game and he got 20 points. For number 2, under letter A, the probability of Andre is 2/3. Excellent. Letter B, the probability of David is 5/6. Very good. Letter C, the answer or the probability of Ralph is 1/2. Perfect. Did you get all the answers correct? You are amazing. It only means that you really mastered the lesson last Monday. Later,
After our discussion, we will have another short activity. But don't you worry, I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang matmazing. Are you ready to learn now? Are you excited? Then, let's get started. Let us read and analyze the situation. While walking home one afternoon, Annie observes the clouds in the sky. Masses of clouds are getting dark, so she walks fast as she could to go home quickly. Why do you think she rushes going home after seeing the dark clouds? Yes, there is a chance that the rain will come. What do you think will happen next? Good, maybe it will rain. We can predict what might happen because Annie observed that the masses of clouds are getting dark. Just like in probability, it is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen, like in the situation that we have read. Let us now study the examples. Illustrative example number 1. Is there a probability or chance that the arrow will point on red? So, there are 4 possible outcomes: red, red, yellow, and green. Out of possible outcomes, there are 2 chances that the arrow will point at red. The probability of spinning a red is, probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. The favorable outcome is 2 because there are 2 red colors in the wheel. The total possible outcomes is 4 since we have 4 colors in the wheel. Let us simplify the fraction by dividing it by 2. 2 divided by 2 and 4 divided by 2, and the answer is 1/2. Therefore, the probability or chance that an arrow will point at red is 1/2. Let us now proceed to example number 2. Look at the number of fruits sold in one day at a fruit stand. Number of fruits in the vertical axis and the fruits at the horizontal axis. We have 20 watermelons, 10 pomelos, 5 pineapples, and 15 melons were sold in one day. Let us answer the question. Was there a probability that each fruit was sold? Let us get the probability of watermelons first. A. Watermelons were sold. The probability of watermelon is 20 as the favorable outcome. It is the number of watermelons sold in one day. And 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 20/50 by dividing both by 10. 20 divided by 10 is 2, and 50 divided by 10 is 5. Therefore, the probability of watermelon is 2/5. Now, for letter B, 10 pomelos were sold. The probability of pomelo is 10 as the favorable outcome. It is the number of pomelos sold in one day, and 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 10/50 by dividing both by 10. The probability of pomelo is 1/5. Can you answer letter C? What do you think is the probability of pineapple? Very good. Probability of pineapples is equal to 5/50. Divide it by 5 and we will get 1/10. For our example number 3, I have here a set of cards. What is the chance that number 8 will be picked? A box contains the number cards given below.
The number cards are 8, 7, 9, 10, 8, and 8. We have 3 chances that we will get a card that contains 8. 3 as the favorable outcomes and 6 as the total possible outcomes. We can simplify 3/6 by dividing it by 3. So the answer is 1/2. Now, let us also study this one on probability. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation of outcomes of probability or experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event will never happen. 1/2 are equally likely to happen. It is if an event has an equal chance to happen. 1 are certain to happen. It is if an event is sure to happen. Let us study the given example. Example number 1. What is the probability that a strawberry-flavored lollipop will be drawn from a jar of orange and mango-flavored lollipops? The answer here is 0 or impossible to happen. Why? Because there is no strawberry-flavored lollipop in the jar. Obviously, it is impossible to happen to draw a strawberry-flavored lollipop from that jar. Let us understand example number 2. What is the probability that a tail shows up from tossing a coin? A coin has 2 sides, right? The head and the tail. There are only 2 possible events to happen. The favorable outcome that a tail shows up is 1, while the favorable outcome is 2 possible outcomes, which is the head and the tail. If that is the case, the probability is 1/2 or equally likely to happen. For example number 3, a box contains labels as A, E, I, O, and U. What is the probability of drawing a vowel letter from that box? The probability is 1 or certain to happen. Because all of the cards have vowel letter, then we can say that the number of favorable outcomes, which is drawing cards with vowel letters from the box, is exactly the same as that of number of possible outcomes. And that's it. I am so happy that you learned so fast. Great job, kids! We are done with our lessons. I admire you for being a very good listener. I hope you have clearly understood our lesson about explaining the outcome in an experiment. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcome over total possible outcomes. Outcomes is simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or becomes favorable. To give explanation for outcomes of probability experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event has equal chance to happen. 1 or certain to happen. If it is, an event is sure to happen. And 1/2 or certain to happen. If it is, an event is sure or equal chance to happen. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. With that, you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. For our activity A, the given direction is choose the letter of the correct answer. Write your answers on a sheet of paper.
And for those who are watching through live streaming, you can write your answer on the comment section. 3 seconds will be given to you for each item. Are you ready? Here we go. Number 1. A bag of chocolate-coated candies contains 8 red, 6 green, 4 yellow, and 2 violet candies. What is the probability of picking a red candy? A. 1/10, B. 1/5, C. 3/10, D. 2/5. Your timer starts now. Time is up. The correct answer is letter D. Very good. Next number 2. Out of 5 chances of hitting the empty can in tumbang preso, Mark hit it 3 times. How will you express this outcome? A. Probability is equal to 1/5. B. Probability is equal to 2/5. C. Probability is equal to 3/5. And D. Probability is equal to 4/5. Timer starts now. Time is up. The answer for number 2 is letter C. Excellent. Number 3. The word probability has 11 letters. Explain why the probability of picking letter D will be 2 out of 11. A. Because the probability outcomes are 2. B. Because the favorable outcomes are 11. C. Because there are 2 favorable outcomes and 11 possible outcomes. D. Because there are 13 possible and favorable outcomes. 3 seconds to answer. Time is up. The correct answer is letter C. Perfect. Number 4. If you will roll a 6-sided numbered dice, is there a probability of getting a 3? A. Yes, because there is a number 3 in the die. B. Yes, because there are 6 numbers in the die. C. No, because the die has no numbers. D. No, because the die has only even numbers. Your 3 seconds begin. Time is up, and the correct answer is letter A. Very good. For number 5, the table shows the results of an experiment on drawing colors from a box. What is the probability that color blue was drawn? A. 11 out of 20. B. 11 out of 25. C. 14 out of 11. And D. 7 out of 11. Your 3 seconds begin. Time is up. Letter B is the correct answer. Very good. Did you have the same answers too? Great job, kids! Now, for our activity B. Use the scale to give the probability of each situation below. Add short explanation for each item. Write 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, and 1 for certain to happen. You will be given 3 seconds each. Are you ready? Let's start. Number 1. From tossing a coin, what is the probability that a head shows up? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. Your 3 seconds begins. Time is up. The answer is 1/2 or equally likely to happen. Why? Because a coin has 2 sides, the head and the tail.
There are only two possible events to happen. Chances of having tail or head to show up are both possible. Number two, what is the probability that a red popsicle stick is drawn from a box of green and blue popsicle sticks? A. 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. Timer starts now. The answer is 0 or impossible to happen. Why 0? Obviously, that is impossible to happen since there are no red popsicle sticks. Number 3. Without looking, what is the probability that a letter is drawn from the deck of alphabet cards? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. 3 seconds to answer. Time is up. The answer is 1 or certain to happen. Number 4. What is the probability of getting white marbles in a bag of 10 black marbles? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. Timer starts now. Time is up. That is right. It is 0 or impossible to happen because there are no white marbles in the bag. Lastly, number 5. What is the probability of catching that an odd number of dots shows up if a die is rolled? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. 3 seconds begin. Time is up. Absolutely correct. The probability is 1/2 or equally likely to happen. Because we have 3 odd numbers in a die and there are 6 total outcomes. When we simplify it, the answer will be 1/2. How many points did you get from activity A and B? Comment your score on our comment section, then let's see who got the highest score. Wow, some of you got perfect score. That's nice. Amazing grade 4 learners. With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation for outcomes of probability, experiments, or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. I will end my discussion with a quotation from Walter Bagehot. Life is a school of probability. Life is a very complex chain of events and most everything can be imagined in terms of probabilities. In our daily life, we use probability to make decisions when we don't know for sure what outcome will be. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheet. And of course, don't forget to share, like, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26.
We are done with all the lessons from fourth quarter. Thank you for joining us from the very start. I hope you have learned a lot from us, teacher broadcasters of Mathematics 4. Congratulations and thank you so much, my grade 4 learners who have joined me today. This is Laudelin S. Mariano, your teacher broadcaster, saying for the last time, numero 1, ang batang TARLAKHENYO. Basta't mas talino, panalo. See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. We traveled to Herona and see how big North Shine has grown. Sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Isang mapagpalang araw sa lahat ng aming taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang nakasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood
dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTZ Radio Filipino Tarlac. Ako si Teacher Rachel, ang inyong teacher broadcaster na makakasama nyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Upang may sakatuparan ng ating mga gawain sa araw na ito, mahalagang isa-isip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakaistorbo sa inyong pag-aaral. Kumusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tumuklas ng bagong kaalaman? Palagi niyong pakakatandaan na sa anumang oras, tayo ay dapat laging ligtas, lalo na sa panahong ito ng pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box na nasa ibaba ng ating screen. Bago tayo dumako sa ating paksang aralin, halina't samahan muna ninyo ako sa pagbasa ng isang patalastas na likha ni Ginang Mildred M. Gonzalez tungkol sa produktong Polsodent. Ikaw ba ay nahihiyang ngumiti at tumawa dahil sa yellow teeth at bad breath mo? Narito na ang nababagay sa iyo, ang bagong super cool na toothpaste, ang Polsodent. Kaya paalam mabahong hininga, paalam dilaw ng ngipin. Sa Polsodent toothpaste ay garantisadong ngipin mo ay lilinis, titibay, puputi, at higit sa lahat presko ang hininga dahil patay agad ang germs at bakterya sa ngipin at dila. Mga bata, naintindihan ba ng maayos ang patalastas na ating binasa? Kung opo ang inyong sagot, nagagalak akong malaman yan dahil natitiyak ko na magiging madali sa inyo ang pagsagot sa mga katanungan tungkol sa ating binasang patalastas. Para sa unang tanong, tungkol saan ang patalastas na ating nabasa? Magaling mga bata, ang patalastas na ating binasa ay tungkol sa Polsodent toothpaste. Dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Ano ang nagagawa ng produktong nasa patalastas? Tama! Ayon sa patalastas, ang produktong Polsodent ay nakakatulong sa paglilinis, pagpapatibay, at pagpapaputi ng ating ngipin. Ikatlong tanong, nais kong malaman kung gumagamit ka rin ba ng toothpaste. Natitiyak kung oo ang iyong kasagutan, hindi ba? Bakit nga ba mahalaga ang pagsisipilyo? Mahusay mga bata, sadyang ang pagsisipilyo ay isang napakahalagang parte ng pang-araw-araw nating paglilinis ng ating katawan upang hindi masira ang ating ngipin at nang tayo'y hindi mahiyang ipagkaloob ang matamis nating ngiti sa lahat. Oras na para tuklasin ang ating bagong aralin. Ngayong araw, tatalakayin natin ang tungkol sa paghahambing ng mga patalastas. Bilang panimula, ating bibigyang kahulugan ng isang patalastas. Ang patalastas ay isang paraan ng pag-aanunsyo ng produkto o serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng komunikasyon. Ginagamit din ito upang mahikayat o mahimok ang mga tao upang magpatuloy gumawa ng isang kilos o lalong tangkilikin ang isang produkto o serbisyo. Pakinggan ang aking mga babanggiting salita. Balot, penoy, taho, dyaryo. Pamilyar ba kayo sa mga salitang ito? Saan nyo ito naririnig? Tama!
Ang salitang ito ay naririnig natin sa mga tindero o tindera upang makatawag ng pansin ng mga mamimili. Alam nyo ba mga bata, ang mga salitang nabanggit ko kanina ay maituturing na mga patalastas. Oo, tama ang inyong narinig. Ito ay mga patalastas. Bagamat ang patalastas na pamilyar sa atin ay yung mga napapanood sa telebisyon, nakikita sa Facebook at YouTube, mahalaga ring malaman na maaaring gamitin lamang ang ating tinig upang makagawa ng isang patalastas na hihikayat sa tao upang tangkilikin ang inyong produkto o serbisyo. Upang mas lalo pang mapalawig ang ating talakayan, narito ang 3 uri ng patalastas. Una nga ay ang pasalita o sa pamamagitan ng bibig. Ito ay patalastas na ginagamit ang tinig o bibig upang i-anunsyo ang isang produkto. Maliban sa naibigay na nating halimbawa, katulad ng balut, penoy, taho, tiyak madalas rin ninyong marinig ang mga katagang hopya, mani, popcorn. Epektibo ito dahil kapag naririnig ito ng mga tao, sila ay lumalabas upang bumili. Pangalawa ay ang nakalimbag na patalastas. Ito naman ay ang mga patalastas na nababasa sa dyaryo, magazine o billboard. Halimbawa nga nito ay ang mga nakadikit sa poste, nakaimprenta sa dyaryo, sa magazine, sa mga billboard, mga anunsyong pampaaralan at pampamayanan. At ang pangatlo ay yung mga napapanood sa telebisyon o social media at napapakinggan sa radyo. Dahil sa katangiang biswal at pandinig, nagiging mas kaaya-aya o kaakit-akit ang mga produkto o serbisyo sa mamimili. Halimbawa nito ay ang patalastas ng gatas na Bonakid, Batang May Laban, pati na rin ng Joy Dishwashing Liquid. Sa isang patak, kayang sangkatutak. Lubos ba ninyong nauunawaan ang 3 uri ng patalastas? Kung opo ang inyong sagot, mahusay. Dahil dyan, tiyak na makukuha ninyo ang mga wastong sagot sa aking mga inihandang katanungan. Para sa inyong pagsasanay, kailangan niyong tukuyin ang uri ng patalastas na makikita sa inyong screen. I-comment na ang inyong sagot sa ating chat box. Okay? Para sa unang bilang, anong uri ito ng patalastas? Pandesal! Pandesal! Tama! Ang inyong narinig at nakita sa screen ay halimbawa ng pasalitang patalastas. Para sa ikalawang bilang, mahusay. Ito ay halimbawa nga ng patalastas na napapanood sa telebisyon o social media. Sa ikatlong bilang, anong uri ito ng patalastas? Magaling! Ito ay halimbawa ng nakalimbag na patalastas. Pang-apat, nakuha mo ang wastong sagot. Ito ay halimbawa pa rin ng nakalimbag na patalastas. At sa huling bilang, tinapa! Tinapa! Napakahusay! Ito ay halimbawa nga ng pasalitang patalastas. Nakuha niyo ba ang mga wastong kasagutan? Kung opo, magaling! Alam kong dahil sa matiyagan yung pakikinig, sadyang magiging madali para sa inyo ang pagsagot sa ating unang pagsasanay. Ngayon, dumako naman tayo sa mga kahalagahan ng patalastas. Ang patalastas ay mayroong magandang naidudulot, hindi lamang sa tagapagbenta ng produkto, kundi pati na rin sa mga mamimili. Para sa mga mamimili, dahil sa iba't ibang uri ng patalastas, ay napaaalalahanan tayong mga tao ng mga programa o produkto
na maaaring makatulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Maaari rin tayong makakita o makatuklas ng mga bagong produkto na mas angkop sa ating pangangailangan. Para naman sa mga tagapagbenta ng produkto, nakatutulong ang patalastas sa paraang una, na ipakikilala ang mga produkto sa mga tao na siyang nagiging daan upang makahikayat ng mas maraming mamimili. Pangalawa, na ipakikita ang tamang paggamit o pagkonsumo ng produkto na makatutulong upang magamit ng maayos at ligtas ang mga produktong ipinagbibili. Naunawaan ba ninyo mga bata ang kahalagahan ng patalastas? Kung opo ang inyong sagot, napakahusay! Para mapatunayan natin na totoo ngang naiintindihan ninyo ang mga kahalagahan ng patalastas, narito ang 5 katanungan na susukat sa inyong kaalaman. Sa pagsasanay na ito, kailangan nyo lamang iguhit ang masayang muka kung tama ang isinasaad sa bawat bilang, at malungkot na muka naman kung mali. Bibigyan ko lamang kayo ng 3 segundo para maiguhit ang tamang sagot. Para sa unang bilang, nakatutulong ang patalastas upang maipakilala ang bagong produkto sa pamilihan. Masayang muka o malungkot na muka? 3, 2, 1. Kung masayang mukha ang inyong iginuhit sa unang bilang, mahusay dahil wasto ang inyong sagot. Sa pangalawang bilang, gamit ang patalastas maaaring matulungan ang mga mamimili na piliin ang mga produkto na angkop sa kanilang pangangailangan. Ito ba ay masayang muka o malungkot na muka? 3, 2, 1. Kung masayang mukha muli ang inyong iginuhit para sa ikalawang bilang, magdiwang kayo sapagkat nakuha niyong muli ang wastong kasagutan. Pangatlo, sa paggawa ng malikhaing mga patalastas, tumataas ang benta ng mga tindero at tindera. 3, 2, 1. Sa ikatlong pagkakataon kung masayang muka ang inyong iginuhit, nakuha niyo muli ang tamang kasagutan. Sa pang-4 na katanungan, ang patalastas ay maganda ring paraan para siraan ang ibang mga produkto maging ng mga tagapagbenta nito. Masayang muka o malungkot na muka? 3, 2, 1. Kung malungkot na muka ang inyong iginuhit para sa ika-4 na bilang, magaling dahil tama ang inyong sagot mga anak. At para sa panghuling bilang, ginagamit ang patalastas para mabigyan ng maling impormasyon ang mga mamimili tungkol sa inyong ipinagbibiling produkto. 3, 2, 1. At kung malungkot na mukha muli ang inyong sagot, magsaya kayo dahil wasto ulit ang inyong kasagutan. Mga bata, nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung oo, magaling! Lubos kong ikinatutuwa ang inyong napakahusay na partisipasyon. Dumako naman tayo sa paghahambing ng mga patalastas. Katulad ng natalakay natin kanina mga bata, sa dinami-rami ng nagsisilabasang mga produkto sa merkado, maaari nating magamit ang kanilang mga patalastas upang makapili ng pinakaangkop na produkto sa ating pangangailangan. Upang maisagawa ang tamang pagpili ng produkto, mahalaga na matuto tayo ng paraan kung paano maipaghahambing ang mga patalastas na ating naririnig at napapanood. Sa paghahambing ng mga patalastas, maaari nating pagtuunan ng pansin ang mga sumusunod. Una ay ang estilong ginamit o ang paraan ng panghihikayat.
Ang mga estilo ng patalastas ay maaaring nasa anyong paawit, patula, pasayaw, sa pamamagitan ng testimonya at iba pa. Pangalawa ay ang wikang ginamit sa pagpapakilala ng produkto. Dahil nga ang patalastas ay naglalayong makapaghatid ng impormasyon, mahalaga na nauunawaan ang mga wika o terminolohiya na ginagamit sa pagpapakilala ng produkto. Pangatlo ay ang tagapagpakilala ng produkto. Maaaring gumanap ang artista bilang endorser ng isang produkto, pero maaari rin namang magmula sa isang ordinaryong mamamayan ang tagapagpakilala nito. Pang-apat ay ang layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Ang mga patalastas ay maaaring nanghihikayat na piliin ng kanilang produkto, nagpapakilala ng bagong produkto, ibinibigay ang negatibong epekto ng hindi paggamit ng produkto, at maaari rin namang naglalahad ng mga magagandang dulot ng paggamit ng produkto. Panglima ay ang katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. Ito ang pinakaimportanteng bigyan ng pansin sa mga patalastas na nakikita at naririnig. Dahil hindi natin maipagkakaila na mayroong mga tagapagbenta na gumagamit ng hindi makatotohanang patalastas. Naging malinaw ba sa inyo mga bata ang ating naging talakayan tungkol sa mga dapat pagtuunan ng pansin upang maihambing ang mga patalastas na ating napapanood, nababasa o naririnig? Kung opo ang inyong sagot, mahusay! Dahil dyan muli nating subukin ang inyong pagkakaunawa sa ating naging paksa sa pamamagitan ng pagsagot sa panibagong mga katanungan sa inyong learning activity sheet. Sa bahaging ito may mga sitwasyon na ilalahad sa bawat bilang. Kailangan nyo lamang piliin kung ano ang pinaghahambing sa mga patalastas. Maaari niyong bilugan ng titik ng tamang sagot sa inyong learning activity sheet o i-comment ang inyong sagot sa ating chat box. Okay? Para sa unang bilang, habang nanonood ng TV ang batang si David, napansin niya ang dalawang magkasunod na patalastas ng magkaibang sabong pangligo. Ang unang patalastas ng sabon ay gumamit ng simpleng mga salita kaya madali niyang naunawaan ang nais nitong ipabatid sa madla. Samantalang pangalawang patalastas ay naglalaman ng mga terminolohiyang medikal na hindi pamilyar kay David, kaya hindi niya ito gaanong nagustuhan. Anong aspeto ng patalastas ang pinagbasihan ng paghahambing ni David? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung ang sagot nyo sa unang bilang ay titik D, wika, tumpak ang inyong sagot mga anak. Dumako tayo sa ikalawang bilang. Naging pamilyar si Audrey sa bagong shampoo Sunset dahil lubos siyang nawiwili sa patalastas nitong paawit na sinasabayan ng sayaw. Samantala'y pinagsasawalang bahala naman niya ang patalastas ng shampoo Guardian dahil hindi niya gaanong gusto ang patulang anyo nito. Anong aspeto ang pinaghahambing ni Audrey? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung titik A, estilo ang inyong sagot, mahusay dahil nakuha nyo ang wastong kasagutan. Ikatlo, dating tagapagtangkilik ng Jollibee si Missy, isang sikat na fast food chain. Pero dahil sa nakita niya ang kanyang idolong artista na si Kiko Martin bilang bagong endorser ng McDonald's, ang katunggali nitong kainan sa bansa,
Tila nagbago ang kanyang panlasa at agad na binili ang pagkaing iniindorso ng kanyang idolo. Anong aspeto ng patalastas ang naging batayan ni Audrey para tangkilikin ang mga produkto ng McDonald's at talikuran ang Jollibee? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung titik B, taong nagpapakilala sa produkto ang inyong binilugang sagot, binabati ko kayo dahil tamang muli ang inyong kasagutan. Pang-apat, dahil sa panganib na dulot ng pandemya, sinisigurado ng nanay ni Victor na si Aling Nina na makapipili siya ng pinaka-epektibong alkohol na pupuksa sa COVID-19 virus. Sakto naman na habang ang kanilang mag-anak ay nanonood ng telebisyon, napansin niya ang patalastas ng crisscross alcohol na may tagline na "It kills 100% viruses and bacteria." Kaiba sa patalastas ng dati nilang gamit na Blue Cross alcohol, kung saan 90% lamang ang kayang puksain nitong viruses and bacteria. Agad na sana magpapalit ng brand ng alcohol si Aling Nina, pero pinigilan siya ni Victor dahil naalala niya ang itinuro ng kanyang guro na walang alkohol ang makakapatay ng lahat ng mikrobyo at bakterya sa paligid. Anong aspeto ng patalastas ang sinuri ni Victor para pigilan ang kanyang nanay sa pagtangkilik ng crisscross alcohol? A. Wika. B. Katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. C. Estilo. O D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Tama! Titik B. Katotohanan sa mga impormasyong inilahad sa patalastas ang sagot. At para sa huling bilang, dahil magkasunod na napanood ni Berhelang patalastas ng dalawang brand ng gatas, ang Care Brand at Nilo, napansin niya na bagamat parehong nanghihikayat ang dalawa na piliin ng mga batang katulad niya na uminom ng brand ng kanilang gatas, magkaiba ang paraan nila sa paghihimok ng mga mamimili. Ang isa ay binibigay ang negatibong epekto ng hindi pag-inom ng gatas na Care Brand, samantalang isa naman ay naglalahad ng mga magagandang dulot ng pag-inom ng Nilo. Sa anong aspeto nagkakaiba ang dalawang patalastas? A. Wika. B. Katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. C. Layunin. O D. C. Estilo. O D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Magaling! Titik D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon nga ang wastong sagot. Binabati ko kayong lahat. Napakahusay mo kung ikaw ay nakakuha ng 5 puntos. Kung ikaw naman ay nakascore ng 4, magaling. Kung ang score mo ay 3 pababa, magsaya ka pa rin at huwag malungkot, kundi lalong pagbutihin sa susunod na gawain natin. At para sa inyong karagdagang gawain, kakailanganin ninyong manood sa telebisyon o makinig sa radyo ng iba pang patalastas at gamit ang Venn diagram na makikita sa inyong learning activity sheet, subukan niyong ibigay ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga ito. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Rachel, na nagsasabing ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masiguradong may patutunguhan. Hanggang sa muli, paalam!
mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino, Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente Tarlac na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan at may babasahin akong sitwasyon. Inyong tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa ating mga manonood sa ating FB Live, i-comment ang mabuti kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal at i-comment naman ang di mabuti kung hindi. Para sa unang larawan, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Uulitin ko, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Kung ang sagot mo ay mabuti, tama ka. Maipakikita natin ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagtulong natin sa kanila. Hindi man sa paraang pinansyal o pera, bagkus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Para naman sa ikalawang larawan, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Uulitin ko, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Kung ang iyong sagot ay mabuti, napakahusay. Ito ay tama. Isang paraan upang maipakita natin ang ating pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa mga ito sa oras ng sakuna. Para naman sa ikatlong larawan, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Uulitin ko, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon o empathy ay napakalaking bagay. Ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Para naman sa ikaapat na larawan,
Nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Uulitin ko, nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Kung ang sagot mo ay mabuti, ito ay tama. Ang paglalaan ng ating oras sa pagtulong ay napakahalaga. Higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng pera. At para sa ikalimang larawan, hindi isinuoli ni Emily ang sobrang sukli nang bumili siya sa tindahan ni Aling Lala. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling, tama ka na naman. Ang pagiging tapat sa ating kapwa ay isang paraan upang ipakita ang ating pagmamahal at pagmamalasakit. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandalan at mahihingan ng tulong sa mga panahong nakararanas siya ng kagipitan. Nariyan ang kanyang pamilya, kaibigan, at mga kasamahan upang tugunan ang pangangailangang ito. Sa usaping espiritual, hindi matutugunan ng material na bagay ang mga pangangailangan ng sinuman. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Diyos lang ang makasasapat. Sa Diyos tayo tumatawag kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. Sa Diyos tayo humihiling kapag may gusto tayong makuha. At sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala na tayong malalapitan. Naipakikita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdarasal, nasasabi natin sa Diyos ang ating pasasalamat, pighati, at mga problema. Maaari tayong magdasal kahit saan, sa kahit anong oras. Sa pamamagitan ng pagdadasal, ay naipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal kapag tayo ay malungkot o masaya. Maaari tayong magdasal sa bahay, sa simbahan, o kahit nasaan ka pa. Ngayon, mapapakinggan natin ang isang panalangin sa panahon ng COVID-19. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, tungkol saan ang panalangin? Ikalawa, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? At ikatlo, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Panalangin sa panahon ng COVID-19. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid naming tapat ka sa iyong mga pangako. Hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Ngayong kami po ay kumakaharap sa isang pandaigdig na krisis, kaugnay ng paglaganap ng virus na COVID-19, kami po ay nagpapakumbaba at sumasamong iyong dinggin ang aming mga panalangin. Nilalapit po namin ang mga taong nagkaroon ng karamdaman
dahil sa virus na ito. Sila po nawa ay agaran mong pagalingin. Ang kanilang lakas ay iyong panumbalikin. Protektahan mo po ang mga nurse, ang mga doktor, at ang iba pang mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman. Bigyan mo po sila ng malakas na pangangatawan upang hindi sila dapuan ng anumang sakit. Palakasin mo po sila sa mga panahong sila ay pagod na at aliwin sa mga panahong sila ay pinanghihinaan na ng loob. Bigyan mo po ng katalinuhan at kaliwanagan ng isip ang mga namumuno sa aming bansa. Tulungan mo po silang magpasya ng naaayon sa iyong kalooban, alang-alang sa ikabubuti ng nakararami. Lingapin mo po ang aming mga kababayang nawalan ng mga hanap buhay. Maabot po nawa sila ng tulong at maitawid nawa nila ang kanilang araw-araw na ikabubuhay. Nagpapasalamat po kami sa mga taong patuloy mong ginagamit upang magpaabot ng tulong sa mga pinaka-nangangailangan sa iba't ibang kaparaanan. Ikaw na po ang bahalang magpala sa kanila. Gayon din sa mga taong patuloy na nagdadala ng mga serbisyong kailangan namin habang kami ay nananatili sa loob ng aming mga tahanan. Ingatan mo po sila. Dalangin po namin ang iyong pagkilos upang ang pagkalat ng virus na ito ay tuluyan ng mapigil. Sa lalong madaling panahon, ang aming panalangin ay matuklasan na ang lunas sa sakit na ito. Amin pong inilalagak sa iyo ang aming mga alalahanin at pagkabalisa, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng kapanatagan at kapayapaan, anuman ang nangyayari sa aming kapaligiran. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang aming buhay, ang aming sambayanan, ang aming mga kababayan, at ang aming bansang Pilipinas. Ito po ang aming taimtim na dalangin. Amen. Ngayon ay ating sagutin ang mga tanong tungkol sa panalangin. Para sa unang tanong, tungkol saan ang panalangin? Kung ang sagot mo ay panalangin sa panahon ng COVID-19, tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang tanong, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Ulitin ko, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Kung ang sagot mo ay ang mga taong nagkaroon ng karamdaman dahil sa COVID-19, magaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikatlong tanong, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Kung ang sinagot mo ay mga nurse, doktor, mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman, ang mga namumuno sa bansa, ang mga nawalan ng hanap buhay, at mga taong nagdadala ng mga serbisyo, tama ang iyong sagot. Nakasusunod ka nga sa ating aralin.
sa pamamagitan ng panalangin o pagdadasal na ipakikita natin ang pagmamahal at pasasalamat natin sa Diyos. Na ipakikita mo rin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari tayong makiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan ng nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Narito naman ang acrostic ng salitang dasal bilang karagdagang konsepto sa ating aralin. Para sa letrang D, dalangin ay simbolo ng papuri at pagkilala sa Diyos. Letrang A, ating sambitin ng bukal sa loob at mula sa dibdib. Letrang S, sa ating pagsamba at pagsamo, tayo'y kanyang naririnig. Para naman sa letrang A, alay na panalangin ay hindi kailanman maikukubli. At para sa letrang L, lagi tayong lumapit sa dakilang Ama na tunay na nagmamahal sa atin. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng ating mga manonood sa FB Live, gamitin lamang ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. At isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, sumali si Andres sa Prayer Brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Uulitin ko, sumali si Andres sa Prayer Brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay, ito ang tamang sagot. Ang pagsali sa mga Prayer Brigade ay isang paraan upang ipakita ang pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikalawang bilang, nalaman ng pamilya de la Cruz na nahawa ng COVID-19 ang kanilang kapitbahay na nurse. Ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay, tama ang iyong sagot. Ang pagdarasal sa ating mga kapamilya, kaibigan o kakilala na may sakit ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikatlong bilang, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Uulitin ko, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Kung ang sagot mo ay tama, tama ka. Nakasusunod ka nga sa ating aralin. Ang paglalaan ng oras upang magdasal ay pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Para sa ika-4 na bilang, dahil sa kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo ng magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko, dahil sa
kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo nang magdasal at magpasalamat sa Diyos? Kung ang sagot mo ay mali, mahusay, ikaw ay tama. Sa mga oras ng pagsubok, huwag tayong mawawalan ng pananampalataya sa Diyos. Bagkus, gawin natin itong pagkakataon upang tayo ay manalig at lalong maniwala sa Kanya. At sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Para sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga anak, ito ang tamang sagot. Ang pagwawalang bahala sa isang negatibong sitwasyon ay hindi pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipagdasal natin ang ating kapwa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Bilang mag-aaral sa ikalimang baitang, marami kayong kayang gawin upang maipakita ninyo ang tunay na pagmamahal sa kapwa. Isang paraan upang ipakita ang inyong pagmamahal at pagmamalasakit sa inyong kapwa ay ang pagsama sa kanila sa inyong panalangin. Inyong pakatandaan mga anak, maipakikita ninyo ang tunay na pagmamahal sa inyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa ikabubuti ng lahat. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB, Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Homeroom Guidance Program, Baitang 5 sa taong panuroang 2021 hanggang 2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, management and staff, nagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aking pamilya, sa aking mama at papa, sa mga kapatid, sa aking asawa at sa aking mga anak, kayo ang aking inspirasyon sa pagiging mabuting tao. Sa aking mga kaibigan,
at sa exceptional ESP HGP Grade 5 Group, lalong-lalo na kay Dr. Emmanuel Reganit at Ma'am Carmela sa inyong walang sawang paggabay sa aming mga broadcasters. Sa PSDS ng San Clemente District, kay Dr. Josephine O. Domrique at sa aking punong guro na si Ma'am Eva Valencia at sa lahat ng aking mga kapwa guro, maraming salamat po. At sa inyo, mga anak, na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at sa telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa magpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano. Sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente na nagpapaalalang piliing maging buting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanap kamakailan sa bayan ng Bamban Tarlac ang kauna-unahang Pride Parade sa pangunguna ni Bamban Mayor Alice Lialgo. Hello po! Happy Pride po sa inyo lahat! Since this is our first time po dito sa Bamban, nag-celebrate po ng Pride Month po. Nag-enjoy po ako, sana nag-enjoy din po kayo lahat. Happy Pride po ulit sa inyo lahat! Bit-bit ng kanilang bandera, ibinida ng mga LGBTQIA+ community ang kani-kanilang mga kasuotan. Ang 28 anyos na si Russell Lore ay malaki ang pasasalamat para kay Mayor Alice dahil sa inisyatiba nito sa paglunsad ng Pride Walk. Sobrang saya kasi this is the first ever Pride March na ginanap dito sa Bamban, and sobra ako nagpapasalamat sa mayor natin na si Mayor Alice Go, kasi ayun, nagkaroon kami ng boses at kakayanan to show our true colors sa ating community dito sa Bamban. Nagpaabot din ito ng mensahe para sa LGBTQIA+ community. Huwag niyong kakaya ipakita ang totoong pagkatao nyo, yakapin nyo to at mas mahalin pa. Happy Pride Month! Bukod sa mga membro ng LGBTQIA+ community, nakiisa rin sa parada ang mga kinatawa ng LGU Bamban, maging ang ilang mga residente. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Grade 5 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828
Radyo Pilipino Tarlac, and stream live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. This is Miho Pikapitli, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you remote broadcast here at La Paz South District, La Paz, Tarlac. I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time to prepare the following. Make sure that you have your pen and paper. You may take down notes to remember as we go along with the lesson. Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Young scientists, are you now ready to learn, discover, and explore new things? Then, let us learn science together. Before we proceed, do you still remember our lesson last Monday? Great! Last meeting, our discussion is about the constellation in the zodiac. And we've learned about the 6 northern zodiac constellations. Now, let us check if you still remember the 6 northern zodiac constellations. Allow me to read the directions. Choose the letter of the correct answer. Again, choose the letter of the correct answer. Write your answer in your science notebook. For our viewers at home, you may type your answer in our chat box. Are you ready? Number 1. It is the first sign in the zodiac. Its name means ram. A. Aries, B. Leo, C. Cancer. You have 5 seconds to answer. Time's up. Alright, the correct answer is A. Aries. Let's move on to number 2. It is the third sign in the zodiac. It is represented by a set of twins. A. Aries, B. Leo, C. Gemini. Again, you have 5 seconds to answer. There you go. If your answer is C, Gemini, then you are correct. For those who got the correct answer, congratulations and good job, kids. Moving on to number 3. It is the 5th sign in the zodiac. Its representation is a lion. A. Cancer, B. Leo, C. Pisces. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is B, Leo, you are excellent. Good job, kids. Let us proceed to number 4. It is the 4th sign in the zodiac. Its representation is a crab. A. Taurus, B. Leo, C. Cancer. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is C, Cancer, you are right. Alright, for our last number. It is the 2nd sign in the zodiac. Its representation is a bull. A. Taurus, B. Pisces, C. Gemini. You have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is A. Taurus. Did you get the correct answer? Good job!
Class, did you get an excellent score? Impressive! So, are you now ready for our lesson for today? We will continue our lesson last Monday about constellations in the zodiac. We are done discussing the northern zodiac constellations, which are the Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. And now, we will discuss the southern zodiac constellations. Southern zodiac constellations are found in the west. These are the Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. Let us discuss the first southern zodiac constellations, the Virgo. Virgo is the sixth sign in the zodiac. It spans the 150 to 180th degree of the zodiac. Under the tropical zodiac, the Sun transits this area on average between August 23 to September 22. Virgo is an earth sign historically represented by the goddess of wheat and agriculture. Virgo is governed by Mercury, the messenger planet of communication. Now, let us discover the personality traits of Virgo. This earth sign is a perfectionist at heart and isn't afraid to improve skills through diligent and consistent practice. They are hyper-aware of every details. Virgo is the largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is zodiac sign Virgo. Next constellation in the zodiac is Libra. Libra is the seventh sign in the zodiac. The Sun transits this sign on average between September 23 to October 23. Libra is an air sign represented by the scales and ruled by the planet Venus. Now, let us discover the personality traits of Libra. Libras adore high art and intellectualism. Libras need to surround themselves with stunning objects and create environments that reflect their exquisite taste. Accordingly, these air signs make excellent designers, decorators, art critics, and stylists. Instead of constantly seeking outside perspectives, Libras would do well to develop their own intuition. Libra is the seventh largest among the 12 constellations. Again, this is the zodiac sign Libra. Next constellation in the zodiac is Scorpio. Scorpio is the eighth sign in the zodiac. Under the tropical zodiac, the Sun transits this sign on average from October 23 to November 22 and ruled by planet Mars. Its representation is a scorpion. Now, let us discover the personality traits of Scorpio. Scorpio is one of the most misunderstood signs of the zodiac because of its incredible passion and power. Scorpios simply know that they want and aren't afraid to work hard and play the long game to get it. On a good day, Scorpion energy is ambitious,
on a bad day. However, the shadowy side of Scorpio is fueled by a relentless desire for control. Scorpio is the largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Scorpio. Next constellation in the zodiac is Sagittarius. Sagittarius is the ninth in the zodiac constellation, considered as governing the period from about November 22 to about December 21 and ruled by the planet Jupiter. It is represented either by a center shooting a bow and arrow or by an arrow thrown across the bow. Now, let us discover the personality traits of Sagittarius. Sagittarius traits are unlike any other sign of the zodiac. They are totally unique. What makes Sagittarius so unique is its dynamic blend of passion, curiosity, intensity, and adaptability. Sagittarians are optimistic lovers of freedom, hilarious, fair-minded, honest, and intellectual. Sagittarius is the fifth largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Sagittarius. Next constellation in the zodiac is Capricorn. Capricorn is the 10th sign in the zodiac constellation. The Sun transits this area from about December 21 to January 25 the following year. Its representation is a goat and ruled by the planet Saturn. Now, let us discover the personality traits of Capricorn. Capricorns are said to age backwards. They become increasingly youthful, optimistic, and playful as they mature. Indeed, every earnest Capricorn is a mischievous troublemaker. Capricorn is really motivated. Capricorns are known to be extremely hardworking. Capricorn is the smallest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Capricorn. The last zodiac constellations that belongs to the southern zodiac constellations is Aquarius. Aquarius is the 11th sign in the zodiac, considered as governing the period from about January 20 to about February 18 and ruled by the planet Uranus. Its representation is a man pouring a stream of water out of jug came about. Now, let us discover the personality traits of Aquarius. Aquarius is undoubtedly the most innovative, progressive, rebellious, and humanitarian. Aquarius is determined to make a powerful difference in the world. Aquarius is totally disinterested in petty gossip. Aquarians need plenty of space and time on their own to reflect from ideas and plan their road. Aquarius is the second largest among the 12 zodiac constellation. Again, this is the zodiac sign, Aquarius. To sum up, we have 6 southern zodiac constellations. These are the Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. The constellation of the zodiacs are fairly easy to find because they either contain a conspicuous asterisms or are located near one. Because the sun appears to travel through these constellations, they do not rise in the night sky at certain times of the year, but are visible at other times. Again, like what I've said from our previous discussions, always remember
that the zodiac signs are constellation of stars visible on the earth through the course of the year. Kids, did you understand our discussion for today? Great! If that's so, let us proceed to our activity. Let me read the instructions. Read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Again, read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Are you ready? Let's begin. Number 1. What zodiac constellation is represented by the scales and ruled by the planet Venus? A. Aquarius, B. Libra, C. Scorpio. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is B, Libra, you are an amazing kid. Let us proceed to the next number. What zodiac constellation is represented by a centaur shooting a bow and arrow, or by any arrow thrown across a bow, and ruled by planet Jupiter? A. Libra, B. Aquarius, C. Sagittarius. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is C. Sagittarius. Moving on to the next question. What zodiac constellation is represented by a man pouring a stream of water out of a jug, came about, and ruled by the planet Uranus? A. Scorpio, B. Aquarius, C. Libra. You have another 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is B, Aquarius, good job, kids! For those who did not get the correct answer, don't worry because you still have more chances of answering questions. Next question. What zodiac constellation is represented by a goat and ruled by the planet Saturn? A. Capricorn, B. Sagittarius, C. Aquarius. Another 5 seconds to answer. Time's up. Alright, the correct answer is letter A, Capricorn. To those who got the correct answer, very good. Let us proceed to the last question. What zodiac constellation is represented by a scorpion and ruled by the planet Mars? A. Libra, B. Virgo, C. Scorpio. You have another 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is C. Scorpio. Did you get an excellent score? That's awesome. For those who do not, don't worry because we still have another activity to accomplish. Allow me to read the direction. Name the southern zodiac constellation based on the picture. Write your answer on your science notebook. For students at home, type your answer on our chat box. Are you ready? Great! First set of pictures. You have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is Virgo. Moving on to our next set of pictures. Second set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is Aquarius,
Then, you are correct. Let us proceed to our next set of pictures. Third set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Scorpio. Did you get it? Great. Let us proceed to our next set of pictures. Fourth sets of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Libra. Some of the answers on our chat box are correct. Good job, kids! Let us proceed to our next set of pictures. Fifth set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is Sagittarius. Did you get an impressive score? That's awesome! Congratulations and keep it up! And for our home activity, let me read the directions. In a short bond paper, illustrate your zodiac constellations using beans or any seeds and yarns. Write the zodiac constellation and write your birthday below. Again, in a short bond paper, illustrate the zodiac constellations using beans or any seeds and yarns. Write the zodiac constellation and write your birthday below. Don't forget to accomplish your assignments, kids. To our parents and guardians, kindly assist our learners in doing their activity. You did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 5 learners. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0968 4642 641. Again, 0968 4642 641. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. Please do remember that we are made to reach for the stars. Again, this is your science teacher broadcaster, Miho P. Kapitli. Until next time, thank you and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinangunahan kamakailan ni Senator Christopher Bongo ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa probinsya ng Tarlac, kung saan bukod sa cash assistance na natanggap ng mga ito, nakatanggap din ng mga ito ng grocery pack at ilang non-food items. May dala rin po akong grocery pack sa inyong lahat ngayong araw na ito. Matatanggap nyo po pag-uwi. May dala rin po akong face mask. Bagamat hindi na po mandatory ang pagsusuot ng face mask, hindi po natin alam kung sino po may dalang sakit na COVID. Gamitin nyo pa rin itong face mask at magpabakuna tayo lahat. Pakiusap ko,
Gamitin yung face mask kung hindi sagabal sa inyo at magpabakuna tayong lahat para mas protektado. Okay? At may dala rin po akong vitamina. Ito pong vitamins, pwede nyo gamitin, inumin, pampalakas po ito ng inyong resistensya. Pag malakas ang inyong resistensya, mas lalaban po ang inyong katawan kontra COVID. Inumin nyo po itong vitamins na aking dala. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, pinasalamatan nito ang tulong na hatid ni Senator Bongo. There's nobody else that I've felt na ganyan kamalasakit talaga. Kaya napaka-appropriate nung kanyang tagline, Mr. Malasakit, ang talagang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Maraming salamat, Senator Bongo. Sa panayam kay Senator Bongo, binanggit nito ang kagandahan ng Super Health Center kaysa sa ordinaryong health center. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Mas maliit sa ospital, mas malaki po sa rural health unit. Pwede po dyan yung birthing, panganganak, dental, laboratory, x-ray, at pwede po itong i-expand ng LGUs. Halimbawa, gusto nila lagyan ng dialysis machine, pwede po. Ang kinaganda nito, ilalagay po ito sa mga strategic areas all over the Philippines. Sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, napansin ko po yung mga buntis, minsan nanganganak na lang po sa tricycle o sa jeepney. Ngayon po, pwede na silang manganak dyan sa Super Health Center. And it will help decongest the hospitals dahil pwede na po ang panganganak dyan. Yung mga primary care, check-up, x-ray, pwede na po dyan. Makakatulong po yun na ma-decongest po yung mga hospitals natin at magagamot na kaagad immediately dyan po sa mga Super Health Center. Isa po itong paraan na ilapit po natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Kasabay ng naganap na pamamahagi ay ang groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit